Welcome back to my channel at nandito na naman kayo sa panibagong vlog ko at re-reviewin natin tong GT Avalanche na 4.0. Ayan guys, ito na yung bagong kuha natin na GT Avalanche 4.0. Ayan. Yung old na shifter niya is Shimano na non-series 3x8. Tapos yung sukat ng handlebar niya is 700mm. Naka GT Avalanche na or GT na grips, rubber grips. Tapos naka mechanical brakes lang siya. GT stem, GT headset. Tapos ayan, 4.0. Ang size ng frame to is small. Yung fork niya is Santor XCT with lockout, 100mm yung travel. Tapos naka Maxxis tires, pinks. Sa harap 2.10, 26 by 2.10. Sa likod is 26 by 1.95. Ayan, 8-speed na Shimano cogs cassette. Tapos binilhan ko na lang siya ng bagong RD na Alivio para ready na siya for 9-speed. Kasi yung luma niyan medyo ano na eh, hindi na gumagana yung spring niya, sobrang lambot. Ayan. Tapos naka Santor na crankset. 3x pero removable chainring, pwedeng gawin 2x or 1x. Ang sukat ng ano nito is 42, 36 at saka 24. Naka GT pedals na din siya, flat pedals na plastic. Chain niya is KMC. Tapos GT saddle. Yung seat post niya is Synchros 30.9 yung sukat. GT seat clamp. Tapos yung hubs niya is cassette na din, 36 holes. Yung brakes niya is mechanical brakes na Tektro Novella
Hindi masyadong kita. Dito na lang. Tingnan natin kung kita. Yan. And ito novela. Post mount na rin yung kanyang fork. Pati dun sa frame niya is post mount na din. Yan. Nagbabalot na, gabi na kasi. So yun po na mga kapadyak. Ito yung nakuha natin na GT Avalanche na 4.0. Nakuha ko siya, actually sira yung, medyo sira yung ano niyan eh, yung hubs, tapos pinaripak ko na lang. Tapos yung RD niya sira na rin. Hindi na siya nagsishift ng maayos, kaya pinalitan ko ng bago. At yung shifters niya, pinalitan ko na rin ng bagong cables. Tapos tinono. At yung sa brakes naman niya, okay naman siya. Well, kadalasan dun sa mga sinesetup ko 3.0, di ba? Nakuha ko ng 4.0, tapos nirestore ko na rin. Nilinis ko ng todo kasi sobrang dumi niya. Most of the parts naman stuck pa. Kahit na yung nasa website or yung kung i-check niyo yung specs niya online, makikita niyo yung specs niya intact pa din, same pa rin except dun sa RD. Kasi yung sa RD niya is alivio siya dati na M390 yata yun kung di ako nagkakamali. Tapos pinalitan ko siya ng bagong RD kasi nga hindi na gumagana yung dating RD niya. Tapos yung saddle, hindi ko na rin pinalitan para as is na original na GT flat saddle. I mean GT slim saddle. As much as possible, ayoko sanang palitan yung mga parts dito para as in intact pa rin kung ano siya nung nirelease. Pero syempre, lahat naman tayo gusto mag-upgrade. Pero as much as possible, hindi ako nag-upgrade kapag hindi naman kailangan. Tsaka depende na rin yan sa type of terrain na gagawin mo. Let's say kung city driving lang, okay na okay kung stock part siya. Pero kung magti-trail ka, kaya talagang gagamitin mo siya pang harabas, mas maganda mag-upgrade ka kung may budget ka naman. Bali, may mga nagtatanong sa akin kung ano daw ginagawa ko sa mga nare-restore ko na bikes is binibenta ko rin siya. Kagaya ng mga unang nirestore natin ng mga bikes from scratch talaga o kaya from talagang luma na hindi na magamit, inaayos ko yun, tapos nire-restore ko yung pwedeng gamitin pa, inaayos ko. Pero yung mga hindi na kailangan ng palitan, pinapalitan ko, tapos tsaka dinidispatch. Pero syempre, binibenta natin siya ng hindi ganun kataasan. Kagaya nitong pandemic, as much as possible, binibenta ko lang siya ng may tubo ng konti. Tapos, syempre, as much as possible, gusto ko nababalik din sa akin yung konting ginastos ko dun sa bisikleta para syempre may profit tayo, di ba? Para mga kapadyak, hanggang dyan na lang muna yung vlog natin. Next na i-review natin is yung nakuha ko na frame. GT Avalanche din siya. Halos parehas lang din ng frame na yan. Pero 2.0 naman siya. Tsaka internal cabling yung shifter niya. Salamat ulit sa panonood. Like, share, and subscribe kayo sa channel ko. Ride safe at ingat.